Magandang araw mga ka-farm. Ngayong umaga ay mag-harvest tayo ng maliit na upo or bisayang upo guys dito sa amin, or ang tawag talaga dito yan sa amin, tibyayong. Ayan guys, oh, maraming mga bunga. Bali dyan sila naakyat at namumunga. Bali harvestin namin ngayon yan guys. Tara, samahan nyo ako. Oh no! Na lang to. Cắm